Palayain nyo na si Sir General, oh. Idol ko yan si Sir, alam? Idol ko yan. Sakit ayaw nang lumabas, sabi niya eh. Pagod na si Sir, pagod na yan. kayo. Pagod na. Kapag nag-vlog ka, huwag mo kakalimutan paano pare-respeto sa kapwa. Minsan nagiging maligalig tayo, nakakalimutan natin muna yung respeto. Yun ang tama. Yun. Idol. Giving some space Iba and ka time. talaga, idol. Wala kang katulad. Sir General. Idol. Tingin naman dyan, oh. Magmumura na. Ayan, nagkakaguluhan na dito. Ay, social distance. Single yan, sir. Single. Huwag na, oh. Tara na. Uwi na tayo. Idol natin yan, si Sir General Kamote. Naka-video naman. Video naman. Pagdinan! Closed doors, I'm a fool for your love. Oh, ito sa may ano. Pa Santa Barbara. Hindi, yung itim lang. Kami saksakan naman doon. Oo. Okay. So guys, good morning. Sir John, dito na. Oo. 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 So, ang dami na tayo guys. So, may dapat tayo ngayon. Pabuta tayo. Busy. Kasama natin sila. Yung group natin. So, try muna tayo guys. Saan natin stop chillen? Sponsor natin sa gasolina. Thank you. Hindi pa naubos natin yung 8 litro. Dito. So, ang dami na tayo sa Tulyao, Cubs Coffee. So, shout out sa Lebesia.
Team Katagumpay. So, gawin na tayo guys. Good morning sa ating lahat. Dito na. Wow! Yes! Yung ating mabulit, kasama tayo. So ayan guys, alis na tayo. Tapos na tayong nag-briefing dito sa bayan ng Villasis, Pangasinan. So, undoy na tayo sa So ayan, dito na tayo guys. Hindi mo pagkano yung daan. Ipapadog na yung mag-marker. Dito na tayo sa Tarlac, Manila. So, gawin na tayo sa Memelia. So, napakarami natin. Nasa 25 tayo guys. So, natin yung tampo natin. Alright, check natin lahat. Tama natin si Nodyon. Dito lang siya. Dalawa sila. So ito nakarap ako si Nodyon. Ito, John Kenny. Two hours later. So guys, malapit na yung umaga.
Ayun o, malusog. 2,000 years later. Nakapag na tayo ng araw. Ang oras na, quarter to 6 na. Quarter. So, malapit na siguro tayo guys. Pupunta natin sa Alicia Resort, Nevesia. So, ito na. Ito na ang pinaka-time natin guys. Malapit na siguro tayo. So, hindi alam kung saan tayo ba? Malapit na tayo, pero well, nakapunta ako ng Nevesia. Napunta ay may tatlong bar na naiwan. So, matipid din. Gusto ko. Alirog. Aliron. Nagugutom na ako. Kulang. Ha? Oh. Shoutout sa atin, malapit na tayo guys. Oh, stop. Plate, Honda plate. Ayun. Pera natin. So, kayo na kasama rin lang ganun. Maganda eh. Dire-diretso naman yung daan ah. So ayan guys, malapit na tayo. Ito na yung katotohanan talaga. Katotohanan. Ayun, medyo lumok-lumok na yung daan dito. Pero malapit na tayo guys. Ito na eh, makikita na natin yung mga idol natin na naman. Yan. Dito sa kaliwa tayo. Kaya mamakanan. Yung Peñaranta dito. Ano? Oh, di na. Pamasa na tayo dyan. May shot na dun may nakita na ako. Pabalong bukas. Maaga pa eh. Di ba ngayon, mamaya naman yung event dyan, tanghali pa.
Sakali pa yung ibig dyan. Hindi, kahit mga alas 8, alas 9 po. Oo, sunod. Tama kasi yung set sila eh. Baka kasi wala, mahirap pag mag yung walin niya na gas. Mahirap pag mag. Hindi na kaya. Ay, lubak ang puting yun dun eh. Nahulog yung ilaw ko. Nahulog. Kung yun nung ano, nakamiyo. Ha? Bumagalo yung kampus niya. Parang malalaglag no. Oo, kaya na. Kay Cookie yun. Hindi niya napapansin. Kay Cookie parang pakalog eh. Wala yung ano yun. Basta may different polygram. Mag-iba daw. Malawara po. Tapos yun. Kanta ay. Ng prino Taklang din yun. Gato, ano niya ay. Samoy niya ay. Sinapos niya sa kilid niya. Sayang, mapibidyo. Bisikan po ako muna. Kapo man. Magandad. Tingutong dara. Kami dyan po yung. Ay, tumunod na. Dipan. Bisikan ko lang talaga sama ang sinukulo. Tara. Kaya papising ko yun. Uy, push it. Talagang lumag na talaga oh. Ina na! Kaya ako naglante. Grabe, bulag ta. Walang tatarap. Nasa likod ako nun eh. Wala may kasing gawar laki. Wala may pinapinahan. Oh, yung... Ayun oh. Yun, yung isa. Yung may backside. Takay, multi ka na. Kuha sa camera ko yun eh. Ay, yung wave, yung dalawa. Yung walang helmet. Paglalaro rin na ni Javi Gini. Ay, na mga to. Wala. Gumilid na dito eh. Gumilid na. Gumilid na yung naka-wave namin ang kasi walang helmet. Ina nyo ah. Rocky lang yan siguro. Pak. Kasi may magsa ni mga darap. Uy. Malawag po ka rin. Magalang ito may kito. May abot daw. Pagto kasi. Yung butas-butas dito sa daan ang pangit. Sana ma-recover yung daan dito. Wala na. Kapag dalawang bar. Ay, yung ano yan. Wala na guys. Ito na tayo guys, nandito na tayo. Talagang katotohanan ito. Nakikita natin yung idol natin. So ito, bakit nandito tayo siya. Ang pangit ang nandito guys, napakapangit talaga. Kanto siya pero bukas-bukas. Pangit ang ano ko.
guys, nakikita. Hindi yan si Alicia Farm Store. Bukid siya, bukid. Ayun o. Ayun yung sasahan natin. Dito tayo guys. Special tayo dito sa gitna. Sa atin ang araw. Sarap bombayin eh. Ay, 3,000 na magkilala mo pandita la. Ha? 3,000? Naunang na tayo. A few moments later. Ayan o, nandito na tayo. So, nandito na tayo sa Peñaranda Part 2. Part 2 tayo, Part 2. Wala pa rin pinagbago yung Peñaranda. Meron pa rin. Sa mga kasama ko. Ayun o, si Spider-Man. Naghihirap na. Yan, game na. Ah. Ah, sige po. Sige, sir. Ayan, magtitiktok na sila. Tingin po sa camera, sir. Idol ko, sir. Sir, hiniral eh. Ayan. Sir, dito. Yo, I'm gon' get. Kondinan. Meanwhile. Hammerman. Yung dalawa. Seryoso yung dalawa. ikabubuti ng grupo. Nagkakaroon tayo ng issue pero hindi tayo magpatinag. Ito yung sinasabi yung trust the process. So marami
magsasalita na si Sir Ken. Bilang National President ng lahat, meron tayong naging konting problema. Meron tayong naging konting aberya. Sa leadership, sa lahat na nangyari. At sabi ko kanina umaga, ipinapangako ko sa inyo lahat. Lahat tayo magiging magaling. Lahat tayo magiging malakas. Hindi lang ngayong taon na to, ang susunod taon, 10 taon, aakyat ang ERCP sa Tugatog. Maniwala kayo. Ilang regalo ng inyong National President. Ibinibigay ko sa lahat ng chapter vice president and chapter president pati national, akibong ato.